Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sa imong mga idida na si ipilila lang si ko kubay mama kinag. Di pilila lang ko ginawa pambulungan na si makaganat sa giyang kaya sa mga ginawa eh. Paganaron nagyang kaya kami at aslaw ki mga napakabindan adaraga dum sarana. Naikadug yung kapagarinyan as si mga panganon. Naikatlo so pagariran na aso 30 nga mataya mga kalumben. Sa katinabanid na itatang kay sa suli, sa katinapamagpindan nyo sa lang. Sa sirene ini ay hanggang kasun saya abu sa sirene Kasalang kawaranong ta Modak tamik layama akasagagaranong tao Kuni mama kapirano I know Pilay asantayraan ini ayo nasok mana sosikan Iyan laya
balaya na tantua di ko kakebinta dekasa na beling kadang sawalay ikadang mana bebelaya dia sa benam harapan diem ay daw namin nilawan akilay din kaamay ka di pang dia nakalagi ko buwarawa anatademang kuko gadaw ay daw pikiran kakuan ay naway na asak ka mana sulilang ka at ang kanagusalo na di ko pagkabe ay mula nasib kau bakal memikir sadakku kadiwan ada mana lawan aku jauh kapan ko matabunang ko tiladen naunlayang kuko gedong ngatamanang ko kingarap anapusan ko kiginawa pendidirung denang